Walang plano si Tokyo Olympian at Philippine Pole vault star EJ Obiena na tanggapin ang offer ng ibang mga bansa at iwanan ng Pilipinas sa kabila ng hinaharap na sigalot sa Philippine Athletics Track and Field Association o PATAFA. Pinatotohanan ng 26 anyos na national at Asian record holder ang pahayag ng kanyang mentor na si Jim Laferty hinggil sa mga bansang nais gawing naturalized citizen si Obiena. Nakakalulang package ang inaalok ng mga bigating federation sa kasalukuyang World Number no. 5, ngunit tinanggihan niya mga ito dahil hindi niya umano ng ang Pilipinas para lamang sa pera, bagus mananatili ang kanyang pagmamahal at katapatan sa bansa. Hanggang sa mga oras na ito ay hindi pa rin napaplansya ang isyo ni Obiena sa Patapa na nagugat sa aligasyon ng nasabing Sports Association na pinaki ng atleta ang mga liquidation reports maging ang kabigo ang mabayaran ng kanyang Ukrainian coach. Samantala, parehong itataya ni na Filipino Pride Jerwin Ancajas at Japanese vet Kazuto Iyoka ang kanika nilang corona oras na magtuo sila sa 115 pound world title unification sa bisperas ng bagong taon sa Tokyo, Japan. Ito ang magiging ikasampung sunod na pagdepensa ni Angkaha sa titulo mula ng angkinin ang IBF Junior Bantamweight title noong September 2016, habang ito naman ang ikalimang pagtatanggol ni Iyoka sa kanyang WBO belt sa pool makamit ito noong 2019. Sinabi ni Ancas na pangarap niya ang labang ito kung saan hinintay niya ang anim na taon para patunayan na isa siya sa pinakamagagaling na boksingero sa nasabing weight division. Bitbit ng panabo Davo del Norte native ang 33 panalo, 22 knockouts, isang talo at dalawang draws habang hawak naman ang karibal na hapon ang 27 wins, 15 knockouts at 2 losses. Dennis Hilanga, Newslight sa Umaga.